Welcome back to my channel. Magmumukbang tayo ngayon ng dragon fruit. Ayan. Dragon fruit. So bago tayo mag-umpisa, shoutout ko muna dyan. Shoutout nga pala dyan kay Hyde and Mian. Saka si James Kadyo TV. Shoutout sa iyo kapatid. At si Castellanos Vlog. Ayan. Shoutout sa iyo kapatid. Shoutout din kay Dennis Rupin TV. At saka yung ating kapatid na si andyan din Pongs TV. Shoutout sa iyo kapatid. Lagalag Barbers. Shoutout sa iyo kapatid. So ayan, mag-umpisa na tayong mag-mukbang. Wow. Joke lang, wala pa. Ito na. Relax. Ganun. My God, my goodness. Dragon fruit. So mga babae dyan hindi nanganganak at hindi nabubuntis, kumain kayo ng dragon fruit. Nakakatulong to. Ganito lang pagkain yan. What? Kapag hiwa pala, sorry. Ano siya ba yan? Oh my God. Sarap. Bakit yan? So ganito na pagkain mo. Ganyan mo lang yan. Oh. See? Oh. Sarap. Yummy. Tulo laway ko. Sarap. Actually, ang sarap talaga. Try nyo na dyan mga lalabs. Ayan. Sobrang sarap. Dragon fruit. Finish. Ang lupit mo Oh my God. Oh my goodness. What? Gusto mo? Asa ka. Pang second.
ng check-in. Parang bata. Maligo ka na, Day. Naligo na po ako, tapos na. Tama yan. Ano ba yung naiisip ka? It's really hard. Magmahal ka ng pango. What? Cheers. Sarap, diba? Napakasarap. Guys, ubus ko na guys. Laging nauuwi. Isa pa. You like la saka. Joke lang. Pero actually talaga ang sarap. Pakiuro nga pala ng balat yan. Ito ng pagmamahal ko sa iyo. Ang tagal naman. Excited. So may challenge tayo ngayon. Paunahan tayo kumain ito. Sige. Kaya paunahan tayong kumain ito Yan. Pabilisan ng kumain. What? May bonus ka sa akin pag manalo ka. Hindi ka na ba? Gusto na. Madaya. Madaya, hindi pa ako nakakapasok. Tagal naman kasi. Starting time. Start ng time. So, wait lang. Masyado ka ano. Wala pa. Teka muna. Ako na yun. Ang daya mo. Malaki kasi bunganga mo. Nandito ka hinga lang. Pilang-pulitan ka. Yan pa. Hindi, para patas naman. Aantayin ko naman ang post.
Tatabi ko na to. Nabulunan pa ako sa iyo. Yeah. Partida yan. Aantayin kita. Tulad ng pagmamahal. Ay. Ano ba? Okay. Walang dayaan na. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Masyado ka nang madaya eh. So, ayan na. Okay. Okay, mauna ka. Kahit mauna ka pa. Time start now. Daya. Matatalo na naman kita eh. Kaya ito, dayain ko na sarili ko. Mas malaki pa yun. Sarap talaga, sobra. Nanahimik ka na. Ay, talo na ako. Sorry. Guys, talo na ako. Tagal mo kasi. Yun? Sarap talaga, guys. Okay. Kung bago ka lang sa channel ko, paki-subscribe at saka click the bell notification para lagi kang updated sa mga bago kong video. Okay, bye. Thank you.